Nay, ano na pakiramdam ng braso mo ngayon, Nay? Okay na? Taas mo nga, Nay. Kanina po, ganyan lang siya, nasasaktan na. Ngayon po, taas mo, Nay. Isagad mo, Nay. Ayan, Nay. Sagad na yan, Nay. Aba. Ilang buwan mo na pong nararamdaman yung ano mo, Nay, yung sa balikat mo, Nay? 3 buwan lang pala. Kaya pala hindi nahirapan ipasok na, Nay. Ngayon ay okay na, Nay. Hindi na siya, wala na siyang sakit. Paano siya magkakasi nanay kanina? So, ano? Ganyan lang siya po. Hindi, paano pag inangat niya kasama yun? Hindi, nakagano. Paano mo inangat kanina, Nay? Kaya mo pang gayahin? Ay, hindi na. Andito po kami sa Banban Bangi. Asawa ni ate daw. Ilocos Norte. Okay na po, Nanay, pagkaramdam mo, Nay? Explain mo nga po. Thank you, Lord, Nay. Thank you, Lord, Nay. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa alipin na may Isus Nazareno. Eh, yung Bye-bye moment, po. tumuto Nay, pa naman, bye-bye. hindi pa tapos yun. Bye-bye. Akala nyo tapos na sa asawa nyo?